The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakainkwento sa illegal na droga. Dating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mga ka-aksyon mula sa Libmanan, Camarines Sur. Isang misis ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang mister na 7 buwan na raw hindi nagbibigay ng sustento para sa kanilang 4 na anak. Ang panawagan ng misis na si Mary Jane Sulat Dacleson. Panoorin po natin ito. Ayan, mga ka-aksyon, eto pong reklamo ay ipinabot sa atin ni Mrs. Dahil sa hindi pagbibigay ng sustento ng kanyang mister. Mamaya panoorin natin ang kanyang panawagan. Pero sa ngayon, para sa detalye, makakausap na natin ngayon sa kabilang linya ng telepono itong si Mary Jane. Mary Jane, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Opo. Nanay Mary Jane, sa 4 niyo pong anak, magkano po ang buwan ng sustento ni mister bago pa po huminto yung kanyang pagbibigay ng sustento? 10,000 po kada buwan. 10,000 kada buwan. Yan po ay para Opo. sa 4 na anak. Opo. Opo. Kailan po kayo naghiwalay po ni mister? Nung 2014 po, naghiwalay po kami. Tapos po, nagbalikan din po. Okay. So, nagkahiwalay kayo ng 2014 at nagkabalikan pa? Opo, at nagkaroon po kami ng pang-4 na anak. Okay. Nung una kayo nagkahiwalay, 3 pa lang po yung anak ninyo. Nung nagkabalikan Opo. po kayo, nadagdagan, yun na Opo. po yung bunso ninyo. Opo. Okay. So, yung pinakalas nyo pong paghihiwalay, kailan po ito, Nay? Nung 2020 po, nung nagbubuntis, nung mga anak na po ako dun sa pang-4 namin. Okay. 2020, nagkahiwalay kayo ni mister. Pagkatapos nyo pong ipanganak itong bunso nyo. Opo. Okay. So, ano po yung dahilan? Bakit po kayo nagkahiwalay ni mister? Na ano ko na po siyang, may kinakasama na po siya. Nung humingi po ako ng padala po, madami po siyang rason na kaysa nawala po yung ATM niya, nawala daw po ng commander niya. Yung po pala, nanganak po pala yung kinakasama niya at isa riyan daw po, isang na po yung ATM. Okay. Kaya hindi po pala nakakapadala. Doon ko Okay. lang po nalaman na may kinakasama na po. Okay, may narinig akong nabanggit mong commander. Ano po yung trabaho ni Mr. Nay? Guardia po siya. Commander po kasi ang tawag niya dun sa OIT po nila. Okay, siya ay isang security guard. Opo. Okay, bago pa man po kayo nagkahiwalay ni Mr., ilang taon po kayong nagsama? Or kayo po ba ay kasal ni Mr.? Kasal po. Kasal. Okay, ilang taon po kayo nagsama bilang mag-asawa? Halos po, 9 years. 9 years. Sa loob po ng 9 years bilang mag-asawa, 4 po yung naging bunga. So ngayon po, sabi mo, nagpapadala si Mister
Bakit saan po si Mr. nagtatrabaho, Nay? Bilang isang gwardiya. Nasa, ano po siya ngayon, nasa Tondo, Tapisak. Tondo po. Tondo, Tapier. Manila. Oh, Tondo, Manila? opo, Tondo, Manila po. Okay. So sabi mo, nagkahiwalay kayo ni Mr. dahil nalaman mo na meron na pala itong ibang kinakasama. Opo. Okay. So paano nyo po, Nay, nalaman na meron na po siyang ibang kinakasama at paano po ito nagawa sa inyo ni Mr.? Na-open ko po yung account niya. Tapos po, nag-amin po siya sa akin na hindi niya naman po daw sinasadya na nabuntis niya. Kaya po yun, nagsama na po sila. Yun. So, ganun lang yung paliwanag ni Mr. Hindi niya sinasadya, nabuntis niya, kaya nagsama na sila. So, yung Opo. pagkakamali ni Mr. dahil pumatol siya sa iba, ginawa niyang pangalawang pagkakamali, yung sinamahan niya na ito. Opo. Okay. At yung babae po, iwalay din daw po sa asawa. Mhm. So, si Mr. po, kumusta po? Ano po yung sitwasyon niya sa mga anak po ninyo? Alam po ba ng mga anak ninyo yung naging sitwasyon nyo or rason bakit kayo nagkahiwalay ni Mr.? Po? Alam po ba ng mga anak ninyo yung rason kung bakit po kayo nagkahiwalay ni Mr.? Opo. Alam naman po. Okay. So, ano po yung sitwasyon ni Mr. sa mga anak po ninyo? Ano po? Ano po yung sitwasyon ni Mr.? Kumusta po yung relasyon po niya sa mga anak po ninyo? Okay naman po, medyo may takot lang po yung mga bata talaga sa ama nila kasi kahit kunting pagkakamali po o kahit kunting ano lang po, nasasaktan po talaga. Minsan po sinasabihan pa po ako na medyo mabait daw po kasi ako sa mga bata, hindi ko saktan, kaya nagiging matapang sa akin po. Okay. Eto pong apat na anak nyo, na ilan na po yung mga edad nila? 15 years old po, tapos yung isa po, 14 years old na po, tapos 9 years old. Magpa 5 years po, 5 years old po yung bunso. Okay. 15, 14, 9, and 4. Opo. Okay. So, meaning to say po, mga minor pa po yung mga anak po ninyo, no? Opo. Matanong ko lang po, Nay, dahil matagal na din po kayong hiwalay ni Mr., dahil sa sinasabi niyo po na nauna si Mr. ng babae, matanong ko po, kayo po, Nay, meron na din po ba kayong bagong kinakasama? Meron na rin po. Okay. So, sa ngayon, sa sitwasyon po ninyo ni Mr., wala na po kayong pakialamanan sa isa't isa, kundi sustento na wala lang na po. yung Ang ano ko na lang ninyo. po, talagang suporta na lang po dun sa apat na anak po. Okay. Binabanggit niyo po, Nay, na 10,000 po kada buwan yung ipinapadala po ni Mr. dati. Opo, pero hindi po yun nasunod. Kahit nung una pa po, kahit nung wala pa po akong kinakasama. So, ibig sabihin, hindi po ito religiously na ipinapadala po sa inyo ni Mr. Hindi po. Okay. Minsan po, nagbibigay po siya 3,000, 4,000. Dira lang po makumpleto yung 10,000 na yun. Okay. So, ibig sabihin, yung usapan yung 10,000, hindi niya nasusunod. Saan po kayo unang nag-usap, ma'am? Sa Pau po. Okay. So, napag-usapan niyo po sa PAW na 10,000 po yung ibibigay ni Mr. kada buwan. Opo, yung Pero po siyang inano po kasi hindi naman po siya nagpakita ng slip nung hinihingian po siya ng attorney at wala daw po siyang dala. At saka pandemic din po noon, medyo nabawasan po yung pagpasok-pasok niya sa trabaho kasi pandemic. Okay. Kaya yun lang po ang ibinigay sa kanyang ng attorney. Okay. So, ibig sabihin, hindi po na sumunod si Mr. sa naging kasunduan po ninyo na 10,000 kada buwan. Opo. So, kailan lang po siya huminto na hindi na po siya nagpadala? May time po na hindi po siya napadala. Siyempre po, gagawin ko na lang po ng paraan. Pag napadala po siya, may time po na napapadala po siya. Siyempre po ako nagbabayad ng mga napagkakautangan ko. Okay. Ano po yung naging rason ni Mr.? Bakit daw po hindi na po siya nakakapagpadala po sa inyo? Madaming daw po siyang binayaran. Minsan po, hindi po daw siya nakakapasok. Eto bang si Mr. ay meron na din pong anak doon po sa kanyang bagong kinakasama? Meron na po. 3 taon na po ata. Yun o 4. Okay. Eto na yung binabanggit nyo na nabuntis niya. Opo. Okay. So, kailan lang po kayo nag-usap ni Mr.? Yung huli nyo pong pag-uusap patungkol po sa sustento? Ay, matagal na po.
2021 pa po yun. Eh, hindi na po yun na, i-block niya na nga po ako. Okay. Yung panganay ko na lang po ang naano niya. So, ibig sabihin po nito, nanay, 2021, yun na po yung last na usap ni mister. Opo, kasi So- i-block niya po ako. So, nung nagpapadala pa po siya, hindi na po kayo ang nakakausap. Sino na po yung kausap niya? Yung panganay ko po, kasi yun po ang gusto niyang kumukuha ng padala niya. Okay. So, yung anak po yung tumatanggap ng padala po ni mister. Kaya nga lang, Opo. 7 buwan na po na hindi nagpapadala. Kaya po kayo ay dumulog na po sa amin. Okay, nagpadala pa po siya noon kasi hindi na po 1,000, 2,000, minsan po 500. Simula po nung nagdulog po ako sa doon sa police station po. Kasi hindi Okay. na po ako inano doon sa PAW. Kasi uulitin din lang naman daw po, maggagawa ng kasunduan, tapos hindi naman po susunod. Kaya po pinapunta na ako doon sa police station. Okay. So, sa police station, nang dumulog ka, Opo. nagbigay pa konti-konti si mister. Kaya lang talagang Opo. kulang. Okay. Nanay Mary Ann, makinig po kayo dahil dyan po sa inyo pong idinulog po sa amin na reklamo, nasa kabilang linya na po ng ating telepono, ito pong dati niyong mister na si Estelito Dacleson Jr. Magandang hapon po sa inyo, Junior! Magandang hapon rin po, ma'am. Opo, Junior, gaano katotoo na 7 buwan ka na raw hindi nagbibigay ng sustento para sa 4 niyo pong anak dito kay Mary Jane? Totoo po yun, ma'am. Kasi po, ma'am, may usapan po kami ng lola ng mga anak ko. Kasi po, ma'am, 1 taon na po yan dito, ma'am, na nag-school sa amin. Ang usapan po namin, ma'am, ng lola niyan, kasi po, sabi nila, magbabakasyon daw, hiramin daw muna nila yung tatlong bata. Wait lang, tatay. Wait lang po, Tatay Junior. Bakit po napasok sa usapan po si Lola? Dapat po ang kausap nyo, yung mga bata at yung asawa nyo po. So, bakit po napasok si Lola? Ganito po kasi, ma'am, nandito po sa Paranaque, ma'am, yung 3 bata kasi nag-aaral na po yan dito. Naka-adjust na nga po, ma'am, kasi 1 taon na sila nakapag-aral. Bakasyon po, ma'am, usap po sa akin yung lola. Na kung pwede daw po na piramin muna yung mga bata kasi magbabakasyon at magpipista dun sa kanila. Sa libanan. So, ibig sabihin nyo po, tatay, eto pong mga bata ay wala po sa kustudiya ni nanay, kundi nasa lola. Wala po, ma'am. Nandun po, ma'am, sa bahay ng lola niya kasi po mayroon na rin po yan kinakasama. Kaya po, gusto kong makuha kasi nung time po, ma'am, na hindi ko pa nakukuha yung mga bata, nagsabi po yung dating asawa ko na kunin ko na daw yung mga bata kasi nga hindi niya kayang yun yung mga ugali, yung Opo. mga daw ng bata Tay, kasi matitigas Tatay na yung Junior, ulo. eto po bang- Tatay Kaya po Junior? kinuha ko po yan. Okay, Tatay Junior, eto po bang lola na binabanggit mo ay nanay mo or magulang po nitong si Mary Jane? Magulang po ng Mary Jane po kasi lola ko po at nanay-tatay ko, puro na po sila mga patay na. Okay. So, etong si Mary Jane ay humihingi ng sustento, pero eto palang 3 mong anak ay nasa poder nitong nanay niya. Opo. Okay. Ano po yung rason, Tatay Junior, kung bakit hindi po kayo nakapagpadala po ng sustento sa loob po ng 7 buwan? Ito po, ma'am, di ba po, ma'am, pinayagan ko po sila, ma'am, na sumama sa lola niya na magbakasyon. Pero nag-usap po kami ng lola niyan na kapag ako hindi niyo po yan binalik dito, hindi po ako magpapadala ng sustento. Kayo na po bahala ako dyan at kayo na magpapaaral yan. Kasi gusto ko ibalik nila dito kasi naka-adjust na nga po, ma'am. 1 taon na sila nag-school dito sa amin. Okay. Nung naandyan sa Paranaque, sino po yung nag-aalaga sa mga anak po ninyo? Kami po, ma'am. Ipagpapasok ko po, ma'am. Ako po nandito at yung asawa ko. Okay naman po, ma'am, yung nila eh. Siyempre po, ma'am, kasi ang mga bata, ma'am, kasi lalo na yung panganay ko, medyo kasi talaga tamad minsan nagigising kung kailan papasok na tanghali hanggang sa sabi ko yung mukha ko yung bibi ng mo kasi dapat maglinis kami lang kasi parating na yung mga kapatid may ikaw naman papasok. Okay. Ulit magsaing ka man lang. Nakukuha ko kayo, Junior, parang ang gusto mo ngayon, tatay, magbibigay ka ng sustento
pero dapat na andyan sa Parañaque yung mga bata. Opo, ma'am. Kasi nandito nga po, ma'am. Gusto ko kasi mabantayan kasi, ma'am, yung dalagita ko, ma'am, dalaga na yung panganay ko, ma'am, 15 years old na yan, eh. Di naman niya naalagaan, ma'am, wala naman sa bahay ng nanay niya. Kung sino-sino mga kasama, paano kung madisgrasya ka ko yung panganay ko? Kaya gusto ko, ibalik nila dito sa akin. Okay. Kasi iniram lang naman nila sa akin yan, eh. Kaya hindi ko po sila pinagpapadalahan. Pero, ma'am, sa ano ko kasi minsan humihingi sa akin, kahit na ayaw ko talaga sila magpadala, ibibigyan ko sila ng ano. Yan kako budget nyo lang yan, hindi talaga ako magpapadala ng pangalan nyo kasi talagang gusto ko, bumalik sila sa akin. Okay. Tatay Junior, sa tingin niyo po, ano po yung dahilan ni Nanay Mary Jane kung bakit pinipilit niya po na magpadala kayo ng sustento at doon po sa kanya or sa poder po ng lola, eto pong mga anak ninyo? Kaya nga po, ma'am, baka kung gusto niya na siya pa rin umawak ng pera, pero di talaga ako magpapadala, ma'am. Sabi ko, kahit naikulong ka ako, di ako magpapadala hanggang sa nandun niya sa ano, kasi baka madisgrasya yung mga anak ko. Hindi naman niya naasikaso, ma'am, kasi wala naman siya doon. Wala din yung lola niya, kasi yung lola niya nandito sa Maynila. Ante lang niya, ma'am, ano niya doon sa bahay ng lola niya. O wala naman nag-aasikaso. Okay. Kaya gusto ko, nandito sila sa akin. Okay, kuha ko po yung gusto nyo, tatay, ano, dahil kayo po ay nag-aalala sa sitwasyon po ng anak po ninyo, especially ito pong dalaga nyong anak or itong 15 years old na dalaga. Opo. Okay. Tatay Junior, nasa kabilang linya po itong dati mong asawang si Mary Jane. Baka gusto nyo pong kausapin po siya patungkol po dito sa gusto nyo pong mangyari. Gusto ko lang po talaga mangyari na bumalik sa akin yan na bakasyon. Kung gusto niyang kunin ko yung mga bata. Okay. Tatay Junior. Kasi sabi nga po niyan, ma'am. Tatay Junior, ano po yung dati yung tawag dito kay Mary Jane? Mary Jane na lang po, Okay. ma'am. Kasi hindi naman din na kami ano eh. Okay, idirekta nyo po kasi nasa linya po siya. Idirekta nyo pong kausapin itong si Mary Jane. Kung okay sa'yo na ibalik na lang sa akin ang mga bata. Kasi di mo naman naasikaso dyan eh. Sabi mo nga Sigurado ka ko naaasikaso. Minsan duman ako nagtuturo. Minsan nandito yung mga bata sa akin. Minsan nandun ako. Paano mo nasabing hindi ko naaasikaso? Na ako nga minsan ang nag-aano sa paaralan nila. Ako nag-aano. Kahit nung nandyan sila sa Parañaque, sino nag-aasikaso ng mga nila sa school? Di ba ako? Siyempre, ikaw na nandyan eh. Ako naman nandito. Ako naman nag-aasikaso, di ba? O bakit nung nandito na yung mga anak ko, bakit inasikaso mo ba yung mga papel nila sa Parañaque? Di ba hindi? Ako ang nagpursige na Kasi yung kasama na dun sa kondisyonis namin ni mama mo eh. Na kung gusto Tinanong mo sana ang mga anak mo. Tinanong mo sana ang mga anak mo kung bakit ayaw nang bumalik sa'yo. Pilit ko silang pinababalik sa'yo. Bakit ayaw nilang bumalik? Nabringwas nyo na naman. Uy, kung nabringwas ko sila, di sana hindi sila tumira dyan sa'yo ng 1 taon. Hindi sana, hindi ko yan nahiram. Di ba, sinabi mo, kunin mo na mga bata dito at matitigas ang ulo, di na ka sa akin nag-ano kung susunod. Oh, nang maranasan mo. Nang maranasan mo din yung ranas na sinasabi ko. Kasi ang gusto mo kasi mangyari, kada ng mga bata, gusto mo sasaktan ko sila para sumunod sa akin. Hindi ako ganun. Na gusto mo kada papaluin ko sila. Yun kasi ang gawa mo. Minsan pinipitit mo pa yung tela. Tigil muna, Mary Jane at Junior. Mary Jane at Junior, parang kayong pusa't aso na hindi kayo nagkakaintindihan. Etong si Mary Jane, sinasabi hindi naman niya pinapababayaan. Eto naman si Junior, sinasabi na ganun din. So ngayon, para maging formal, etong pagkakasunduan ninyo, pagkakasundo niyo patungkol dito sa poder, kung kanino mapupunta yung poder, ikaw naman kung sino yung magsusustento. Eto, makakausap natin Mary Jane at Junior kasi dapat meron kayong para formal na ang akin lang po, ma'am, simula po nung nagpapadala po yan, hindi po ako nag-aawak ng pera ng padala niyan, yung anak ko pong panganay. So ibig sabihin, ito, Mary Jane, lahat ng pinapadala ni Junior ay hindi mo naman nahahawakan, kundi diretso sa mga anak ninyo. Hindi po, na panganay. Minsan po sasabihan niya pa po na, huwag mong sabihin kay mama mo na nagpadala ako ng ganyan.
Alam niya po kasi magrereklamo ako kasi ang padala niya 1,000. Okay. 500, 2,000. O, kaya Saan naman po pala, aabot Tatay yan? Junior, kaya naman pala nagre-reklamo itong si Mary Jane dahil ang Kasi nagrereklamo din po sa akin ng anak ko na Ayun. ganito lang mapinadala sa akin kulang ni na Papa. kulang pala ang pinapadala mo, Junior. Ma'am, kasi, di pa po ma'am, kasi ma'am, kaya po sabi ko, di nasabi, kasi nga, di naman talaga yung padala ko na, budget lang ng mga bata, yun yung sabi ko 1,000 na, kasi talaga sabi ko, Hindi ka nagpirma doon sa kasunduan natin. Nagpirma ka ba sa kasunduan? O hala, eto, ganito na lang, Tatay Estelito, ma'am, willing ka bang umuwi dito sa Bicol para harapin itong usapan nyo o usapin nyo ni Nanay Mary Jane? ano ko po ma'am, kapag may pera kasi, mahirap po ma'am gumana walang pera ma'am eh. Kasi ma'am, lagi siyang walang pera. Pero po ang ano sa akin ng mga anak ko, nakikita ko si Papa nag-post na ganito, nasa sabungan, nagbuti pa sila, nagsimba. Kami, 1 taon kami nakasama nila Papa sa Maynila. Never ni isang beses hindi kami sinimba. Oh, ayun pala, Junior. Nakikita po ma'am, kasi simba ma'am, kasi malayo po mga ligmana sa doon po ma'am sa, Oy! po ma'am, meron po akong kinuwang motor. Teka, Junior. Junior, para ka namang babae, para kang ang bunganga mo, sunod-sunod din, sinasabayan mo itong si Nanay Mary Jane. Ganito na lang, kasi nakikita pala ng mga bata kung saan kayo nagpupunta. Syempre naman, hindi maniniwala yung mga bata na wala kayong pera. Ngayon, ganito na lang. Nakakuha pa po siya ng motor, tapos sasabihin niya, wala siyang kasi mabayad po siya, mahulog daw siya sa motor, mahulog siya sa paupahan. Oh, Junior, pero sa pagsabong, meron ka daw na pera at meron ka pang kinuhang bagong motor. Oh, ganito na lang. Motor ma'am, ko para mayroon ako ma'am service pa puntang na trabaho. Okay. Kasi dati ma'am, sa sobrang tipid ma'am, nagbabike lang pa ako 2 taon. Wala na nagkaano sa kanila, nagbabike lang ako tundo hanggang Paranaque. Ngayon ma'am, masakit na pa ako sa Kapupadya, kaya kumuha na lang ako ng motor. Okay, naiintindihan kita sa bagay na yan, Tatay Junior, Eto, makinig kayong dalawa, Kasi nasa kabilang linya na ng ating telepono, si Ma'am Michelle Dolente, ang Social Welfare Officer 1 ng Libmanan, Camarines Sur. Magandang hapon po, Ma'am Michelle. Good afternoon po. Good afternoon, everyone. Opo. Ma'am, maaari po bang mangyari na ito pong formal nilang kasunduan, mangyari po dyan po sa inyong tanggapan? Oo, maaari naman po siya. Kadalasan sa MSWD po, nagkakaroon formal na kasunduan. Yung sustento, yung visitation rights, yung schedule ng pagbisita ng tatay sa mga bata, para din mapag-usapan yung pag-aalaga, yung responsibility sa mga bata, saka yung iba pa pong mga pwedeng arrangement para sa kapakanan ng bata. Pero kung sakali may paglalabag doon sa kasunduan, pwede po itong isampa, magkaroon ng kaso laban doon sa tatay. Pwede po yung sa VAUSI po, economic abuse. Okay. Pero nakikita ko naman po, ma'am, ang gusto po ng tatay, ma-secure po na talagang ligtas po yung kanyang anak, especially ito pong dalagang anak po nilang 15 years old. Pagdating na naman daw po sa pagsusustento, willing naman daw po siyang i-continue. Kaya nga lang po, meron po siyang mga kagustuhan din. Pero, eto naman sinasabi po ng nanay, kung magbibigay ka ng sustento, regardless of kung ano pa man yung iniisip mo, ibigay mo yung sustento. Kaya lang, meron din pong sinasabi itong si Junior na meron daw silang kasunduan itong lola. So, magulo po ang kanila pong sistema, ang kanila pong pag-uusap. Pero the best thing talaga po ay mag-uusap na lang po sila dyan po sa inyong tanggapan. Yes po. Ang kasunduan po should be between the mother and the father po. Dapat hindi pasok doon si lola. Kasi ibang usapin po yun. So, yung responsibility towards the children, dapat yung nanay at tatay. So, dapat mapag-usapan. So, maaari po silang ito sa aming opisina para mapag-usapan ano ba yung pwedeng kasunduan, ano ba yung sustento, kailan ba ang pagbisita ng tatay para makita. Kasi right naman ng tatay na makita ang mga anak. Opo. At para na rin po sa kaalaman nilang mag-asawa,
Ma'am, ano po yung pwedeng kaharapin ng isang magulang na hindi po makakapagsustento ng maayos sa kanya pong mga anak? Opo, gaya ng sinabi ko po kanina, pwedeng magsampa yung nanay, yung asawa niya ng economic abuse. So pwede siyang sampahan sa korte para mas legal yung pag lumabag po siya doon sa kasunduan na naganap sa MSWD o magaganap sa MSWDO. Okay. So para po iporte na po ang po sa kanya na ganito yung sustento mo. So may mga ganun din po tayong kaso na hindi nagsusustento sa mga anak nila. So meron po mga nagkaso ng economic abuse. So part po 'yan ng RA 9262 po. Okay. Siguro the best thing na lang for Tatay Junior, para makaiwas siya sa anumang kasong pwede niyang kaharapin or pwedeng isampa ni Mrs., yung kanyang obligasyon bilang tatay, magsuporta na lang. Ano po, ma'am? Yes po, yes po. Okay. With that po, Ma'am Michelle Dolente, ang Social Welfare Officer 1 ng Libmanan Camarines Sur. Maraming salamat po, ma'am, sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo, ma'am. Yes po, salamat. Balikan natin itong si Tatay Junior at si Nanay Mary Jane. Tatay Junior. Tatay. Si Mary Jane muna. At nawala si Tatay Junior. Mary Jane. Pa. Napakinggan niyo po si Ma'am Michelle. Opo. So alam niyo na po yung pwede niyo pong gawin. Opo, ma'am. Saka po, ma'am, pala po, ma'am. Kung in case po hindi magbigay ng sustento itong si Tatay Junior, pwede po kayong magsampa ng kaso. Opo. Okay, Yun nga po, ma'am, ang inaano ko, ma'am. Kaso lang po, ma'am, kinukonsider ko rin po yung ng dalawang bata. Kasi yung pangalawa ko po, si ate niya daw po ang kausapin ko. Opo. Kasi yung pangalawa ko po, gustong-gusto. Yung panganay ko po ang kinukonsider po. Kasi nga po, nag-iisang babae, kinukonsider po. Opo. Pero nangangako po kayo, nanay, na kahit po kayo ay may bago ng kinakasama, hindi nyo po mapapabayaan ito pong mga anak po ninyo? Kung tutusin po, ma'am, nandun po din po ako, ma'am, sa Bicol. Meron din po lang po kasi kami, ma'am, kunting di pagkakaunawan ng kapatid ko po, ma'am. Dahil nga po dyan, ma'am, sa budget namin na yan, sustento. Siyempre po, mabigay din po ako sa kapatid ko ng hulog, sa kuryente. Siyempre po, hati-hati po kami doon kasi nagsasama-sama po kami doon. Medyo lang po nagka-problema po, kaya po, umalis po ako sa Bicol kasi po, pinaano ako ng kapatid ko nga po. Opo. Pero tama naman yun, Nanay Mary Jane, kung ano po yung karapatan ng mga bata, ay dapat po talagang maibigay ng tatay nila. Opo, saka hindi naman ako nag-ano kasi po, may kasunduan po, may pinirmahan po siya na dinidinay niya nga po. Okay. Na yung kasunduan na yan. Sa akin po, okay. Lang naman po Nanay ako. Mary Jane, makinig po kayo, Makinig po kayo, Nanay Mary Jane, dahil tanungin naman po natin si Tatay Junior. Tatay, napakinggan niyo po yung sinabi ni Ma'am Michelle. Nakaputol po yung wala yung tawag. Okay, ganito po, Tatay, binanggit po ni Ma'am Michelle ng MSWDO na kayo po ay pwedeng sampahan ng kaso ni Mrs. kung kayo po ay hindi magbibigay ng sustento sa inyo pong mga anak. Tay. Po, narinig ko po. Okay, narinig nyo po. So ano po yung masasabi nyo po? Dahil kayo po ay pwedeng maharap sa kaso pag hindi po kayo nagbigay ng sustento sa inyo pong mga anak. Ko naman po, willing naman po talaga ako mag-ano dyan. Kasi ngayon lang po yan talaga, ma'am, na hindi ako nagpadala. Kasi nga po, ma'am, yung sabi ko na ibalik sa akin yung mga bata. Okay. Kaya tanungin mo po, ma'am, yung mga nila. Kasi, okay, Tatay Junior, kung naandun na po kayo sa willingness na magbigay po ng sustento, bakit hindi nyo na lang po ipagpatuloy? Ay, gusto ko, kaya nga po, ma'am, hindi ko po, ma'am, pinapatuloy na magpadala, ma'am. Kasi nga po, ma'am, gusto ko ibalik sa akin yung mga bata. Tatay, ganito nga po yun, Tay. Ganito nga po yun. Kung ganun po, ma'am, di mas maganda, ma'am. Di hati na lang kami sa mga bata. Ito yung gusto niya. Okay, ganito po tayo, no? Tumatawa si Nanay Mary Jane. Ayaw nga sa'yo ng mga bata. Ayaw nga bumaslik. Ayaw daw po sa inyo, Tatay. Ayaw daw po sa inyo ng mga anak po ninyo. Paano yan? Sana lang po mag-sustento. Gusto pala na. Di magpakulong na lang ako. Di parehas din lang naman yan eh.
Ikulong na lang So niya pag ako. hindi po Kung sa gusto inyo na- ayun lang binigay, naman ang gusto niya eh. Tata Junior, pag hindi po pala sa iyo binigay yung mga anak ninyo dahil ayaw po sa inyo, hindi na po kayo magbibigay ng sustento at magpapakulong na lang po kayo. Oo, di ganun din na naman eh. Di naman sila maaaral ng sustento. Di pakulong na lang nila ako. Di mas maganda pa. So, yung gusto lumabas din po tatay yung totoo na ayaw nyo po magbigay ng sustento. Kasi kung tunay po kayong magulang, mabuti po kayong tatay, kung ayaw po sa inyong sumama ng mga anak po ninyo, dahil meron po silang kanya-kanyang rason, pero ang importante, kayo po ay kinikilalang tatay. Hindi naman po ibig sabihin na dapat magsusustento kayo sa mga anak ninyo dahil gusto nyo po kasama sila. Tatay, ang pagbibigay po... Excuse me po, mama. Pwede po mama magsalita. Okay, Regarding sige. po ma'am sa padala, ma'am, nung nag-usap kami ma'am ng PAO, sabi po, hindi naman po 10,000 na ipapadala ko sa kanila eh, kabuwan eh. Ang ano lang po doon, ma'am, pwede ko magpadala ng 3,000, 4,000, pwede pong dagdagan, wag lang po yung isasakto kasi may pang sarili din ako, nagbabayad din ako ng upa. Kaya nga po, Yung po ang tay. pinag-usapan. Tata Gusto Junior. naman po ni Mary Jane, ma'am, 10,000. Ano yun? Tatay Junior, siguro mas maiintindihan ka nila kung nagpapadala ka kahit kulang. Pero ang nangyayari, hindi ka na daw po nagpapadala. 7 months na nga po kayong hindi nagpapadala tayo. So ibig sabihin, wala po kayong, hindi po kayo desididong magbigay na dahil meron na po kayong mga gustong mga mangyari. Gusto nyo po ibalik sa iyo yung mga anak po ninyo. Eh hindi nga po mangyayari yan dahil ayaw po ng mga anak po ninyo. Kasi po, ma'am, yung usapan kasi po, ma'am, hiramin lang. Hihiramin na. Ako kaya inaano ko, ma'am, eh. Ang inaano ko rin sa ano ko, ma'am, kasi usapan namin ng lola, ibalik din naman pag kasi ano ng John kasi mag-aaral. So, Hindi naman nila binalik naman, medyo na lang inano nila eh. So ang gusto nyong mangyari ngayon, Tatay Junior, kahit ayaw sa inyo ng mga anak mo, basta ginusto mo, dapat yun ang mangyari para magbigay kayo ng sustento. Hindi na po nga sa ganun, ma'am. Pero ginagawa ko rin sana yung ano ko, kasi naka-adjust na yung mga bata dito eh. Okay, ganito na lang, inano Tatay, naman no? nila Ganito doon, na kaya lang, di Tay. naman nakaano sila. Tatay Junior, makinig kayo. Ganito na lang ang gawin po ninyo. Kung talagang mabuti po kayong tatay at nagpapakatatay po kayo sa inyong mga anak, regardless kung ano po yung gusto nyo na hindi po nasunod, basta ibinigay po ninyo yung pangangailangan ng mga anak po ninyo, yan po ay yung totoo Sige po, at ma'am. mabuting tatay. Alam po, ma'am, ganun po, ma'am. Magpapadala po ako, ma'am, pero hindi po ako magpapadala ng 10,000 kada buwan. Okay. So nasa magkano po tatay ang pwede nyo pong ipadala buwan-buwan? Sige po, ma'am. Ano ko po, ma'am, kasi ayaw naman nila sa akin ng mga bata. Sige po, ma'am. Okay. Magbibigay po ako kada sahod ko, ma'am, ng 3,000. 3,000? Kasi nanay naman po siya, ma'am, eh. Hindi naman po lahat sa akin dapat ang gastos kasi nanay naman din po siya, eh. Okay. Okay, balikan natin si Mary Jane. Mary Jane! Ma, may payslip, may ano po ako dyan, ma. May payslip po ako, ma'am, na pinasa po sa akin. Okay, galing ano po, yan? ma'am, Ano sa yung agency technique nila. yan? Anong technique yan? 13,000 po, ma'am, ang kinasahod niyan, kinsinas. Bibigyan niya kami ng 3,000 ang mga anak ko. 15,000 ang sahod. Opo, kinsinas po yan. Binigyan po ako ng payslip ng agency. Payslip. Akala ko technique. So, nakita nyo po yung payslip ni Nakita Sir. ko po kung magkano po yung kinasahod niyan. Baka nakita nyo pong payslip isang buwan lang or isang kinsenas dahil meron po siyang mga Kinsinas overtime. lang po yan, hindi pa po yan yung pandemic niyan, ma'am. Sabi ko nga dun sa PAO, pwede pa yan magbago Okay. kasi lumalaki ang Nanay gastusin Mary ng mga Jane! bata habang lumalaki. Nanay Mary Jane, mga ilang Oh. payslip ba yung nasilip mo or nakita mo? Nasa 13,000 po ang sinasahod Kaya nga. niyan kada ano po niyan, sa kinsinas po. Nanay Mary Jane, ang tanong ko, mga ilang payslip ba yung nakita mo? Baka isang payslip lang at sunod-sunod yung overtime ni tatay kaya nagkaroon ng ganong sweldo. Ay wala nga po yung overtime. Pinasa ko na nga din po yan dyan sa ano, kasi hiningi din po yun sa akin, ma'am. Okay. Parang hindi ko pa So, sigurado napasa, ma'am. kang Ipapasa ko po 15,000 dyan nun sa Facebook page. kinsenas. Oy, tatay, Opo. tatay Junior. Saka po, ma'am. Wait lang ha, Mary Jane. Wait lang, Mary Jane. Oh, tatay, Junior. Minimum lang po, ma'am, yung sahod ko, Okay. ma'am. Minimum lang po. Tatay Junior, 15,000 daw po yung nakitang payslip ni Nanay Mary Jane. So baka naman pwede mo madagdagan yung 3,000 kasi masyadong mababa naman yun sa 4 na anak mo. Hindi na po, ma'am. Kasi, ma'am, may motor po ako. Tapos yung, alam niyo po, ma'am, kaya nung nandito sa amin yung mga bata, ma'am, lumipat po kami ng bahay ng medyo malaki para po may makakasya kami.
Kasi po, ma'am, yung inuupahan ko kasi kami tatlo lang naman nung kinakasama ko, isang kwarto lang. Eh ngayon, ma'am, dumating sila, lumipat po kami sa medyo makakaluwag kami. Kaya yung nakuha namin, dalawang second floor sa third floor. Kasi Okay. nga po, nandito silang tatlo para maluwag kami. Ganito na lang, Tatay Junior, ganito na lang, dahil hindi po kayo nagkakasundo Nag-uupa po sa kami, ma'am. halaga, kung ilan po yung pwede nyong ibigay na sustento, ayaw naman ni nanay ng 3,000, baka pwede nyo pong madagdagan, ayaw nyo ng dagdagan. Ay, yung anak po, ma'am, kasi inuhulog ko po, ma'am, 4,000 sa motor. Tapos yung Okay. dito sa bahay namin, ma'am, na inaano namin, 5,000. O, nasa 9,000 na po yan, ma'am. Wala na nga po kami Nagsasalita pang po si budget, Nanay ma'am. Mary Ibibigay ko na sa Jane. kanila Tatay, yung ganito na lang, kasi Tatay. 10,000 lang naman yung sahod Tatay ko. Junior, ganito na lang, kasi yung 15,000, malayo naman talaga sa 3,000. Hindi naman po, ma'am, 15,000 meron po namin sahod ko eh. Alam ko naman po, meron kayong binabayaran ng motor, bahay, pero ang anak nyo po dito sa bago yung kinakasama ay isa lang. Compare po kay Mrs. Kaya nga na po, 4 ma'am, po. kaya nga po, ma'am, isa nga lang po ngayon nandito. Kaya nga, ano lang, pero kung kung dadagdagan ko pa yun, kung yun na nga naman, wala na rin kami pang budget. Oh, sige. Tay, Kasi nga ganito na lang po tayo. Dahil, ano ma'am, 5,000 balik yung mo nga upa si namin dito. Mrs. Nanay Mary Jane. Nga po yan, ma'am, sa panganay kong anak, sige, magpapakulong ako. Ang anak kong isa dito, kayang buhayin ni auntie mo. Eh kayo, kaya bang buhayin ng mama mo? Yung pa po ang sabi niyan dun sa panganay ko. Okay, Mary Jane, ganito na lang, Mary Jane. Last kong tanong sa iyo, dahil si tatay, hanggang 3,000 lang daw po yung kaya niyang ibigay. Ngayon, kung ayaw mo ng 3,000, ano yung decision mo ngayon? Ma'am, saan man po mamaabot ng 3,000? Siya po, nagrarason po siya, mabayad po siya ng kuryente, mabayad po siya ng bahay. Nagbabayad po ng kuryente din po yung mga bata. Buti nga po, salamat nga po siya at di na nagbabayad ng upa yung mga bata. Oh, wala. Namamasahe din po yung mga bata. Wala kasi ang gusto ni Junior, mapunta sa kanya yung mga bata, kaya magdadagdag siya ng sustento. Ngayon naman, dahil ayaw niyong tanggapin yung 3,000, dahil kulang naman talaga, ano yung desisyon mo ngayon? Magsasampa ka na lang ng kaso laban Ano dito po sa yun, asawa mo? ma'am? 3,000 buwan-buwan? Kaya nga, Mary Jane, ano yung desisyon mo ngayon dahil ayaw mong tanggapin yung 3,000? Sampahan mo na lang ng kaso, etong si Mister. Ayun naman po talagang gusto niya, ma'am eh. Kasi ang anak niya pong nag-iisa, kayang buhayin ng asawa niya. Minamaliit niya pa po ako na hindi ko kayang buhayin yung 4 kong anak daw. Okay, ano yung desisyon mo ngayon? Ang gusto ko nga pong mangyari, ma'am, kahit gawin niya tong 5,000 buwan-buwan. Oh. Wala na po yun, take na po yun. Joselito Junior. 5,000, win-win solution, ibigay mo na. Ilan po, ma'am? 5,000, Isang buwan po, ma'am. Isang buwan, 5,000. isang buwan. Sige po, ma'am. Walang problema, ma'am. Yun! Ang dali lang sa kanya, ma'am, kasi matugusto niya yung parang mababa. Wala mga problema sa akin, ma'am. Ay, mga anak ko naman. Okay. Sige, ma'am. 5,000. Mary Isang buwan, Jane. ma'am. 5,000. Sandali! Wala sa akin. Sandali, Mary Jane. Sobra naman kasi ang bunganga mo eh. Gusto mo talaga, ikaw talaga yung masunod. Ngayon, pumayag na si Tatay Junior. 5,000. Okay na sa'yo? Opo, ma'am, hanin ko na po yun sa mga anak ko. Sasabihan ko Yun. na lang po na budgetin niya. Okay. Kasi hindi naman talaga pwede na ubusin mo yung sahod ni tatay dahil mayroon Hindi naman ko talaga naman siyang po binabayaran. manunugot, ma'am. Ngayon, Ang Tatay ano po Junior. dati, Nagpirma po Oh. dito kasi sa kasunduan. Tatay Junior, ngayon, kailan ka magsisimula magbibigay ng 5,000 dito sa 4 mong anak? Sana po, ma'am. Please suggest po, ma'am. Ano? Please suggest po, ma'am. Sa ano, ma'am? Please suggest. 5,000, ma'am. Sa isang buwan po, ma'am. December 10. Tama, Tatay Junior, December 10 kayo Opo, opo. magbibigay ng una mong 5,000. Pwede na po, ma'am. Sa ano, ma'am? Kaya, ano, ma'am? 3,000 tapos 25, 2,000. Para po mayroon silang ano. So hindi mo kaya yung isahan. Para Opo. para walang lula. Opo, ma'am. 5,000 isahan na 3,000 po, lang. ma'am, sa please suggest. Tapos 25, ma'am. 2,000. Oh, Nanay Mary Jane, okay ba sa'yo yun? 2 tranche ng bigayan. 3,000 daw sa pit charges. Sa 25 naman yung another 2,000. Opo, okay na po yun. Kasi kinsinas naman po ang sahod niya. Kaya okay na po yun. Ayun! Sa isang buwan, 2 beses po Madali siya. naman pala kayo kausap na dalawa. Okay. So,
Ano yan, nangangako ka, Tatay Junior, na yan ay gagawin mo buwan-buwan, 5,000? Opo, ma'am. Wala pong problema sa akin, ma'am. Okay. O, anong gusto mong sabihin ngayon, Mary Jane, kay Tatay? Sana lang po, ma'am, hindi po magbago yung sinalita niyang yan, ma'am. Kasi sa pangalawang pagkakataon na po yun, ma'am. Kasi nung una, hindi niya po nasunod. Pangalawang pagkakataon na po bang kasunduan yan. Okay. Okay po, Tay. Naiintindihan niyo po, Tatay. Nangangako po kayo na yun po ay magbibigay po kayo buwan-buwan. Lalaking kausap ako. Okay. Lalaking kausap. Tumawa si Nanay Mary Jane. O, Nanay Mary Jane, lalaking kausap daw ito. Lalaki, pero hindi nasunod yung unang pagkasunduan. Okay. So, makinig po kayong dalawa, no? Tatay Junior, kami po ay umaasa na sa pagiging, sinabi nyo po, na lalaki po kayong kausap, magbibigay po kayo ng 5,000 buwan-buwan, 2 tranche. Bala na po kayo mag-usap kung kailan po yung araw na yun. Basta yung nabanggit nyo po, December 10 at December 25, magbibigay po kayo ng 3,000 at 2,000 para mabuo po yung 5,000. So, buwan-buwan nyo pong gawin yan, Tatay, ano, para naman po maipakita po ninyo yung pagiging responsableng ama sa iyo pong mga anak. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Ayun. So, Nanay Mary Jane, maraming salamat po sa inyo. Dahil Salamat po, ma'am. ang iniisip po yung dalawa, dapat talaga yung mga bata. Kasi kung kayo po ay hindi na nagkakaintindihan bilang dating mag-asawa, ang importante po yung kapakanan po ng inyong mga anak. Opo, ma'am. Iniisip ko lang naman po yung mga anak ko, ma'am. Kasi yung panganay ko gusto nang tumigil sa pag-aaral. Opo. So tama naman po yan na yan. No? Gawin nyo po yung lahat ng pwede nyo pong maitulong sa inyo pong mga anak para po mapagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Sige po. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 5 pamilya sa Naga City Ora mismong nabigyan ng pangunahing tulong ng Ako Bicol Party List matapos masunugan ng bahay. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda,
Kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Samantala mga ka-aksyon, mula naman sa Naga City, 5 pamilya ang nawala ng tirahan matapos madamay sa sunog na nagmula sa kanilang kapitbahay. Ang buong pangyayari at ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List sa kanilang pangunahing pangangailangan, panoorin natin sa Tabang Ora mismo update ni Jasmine Bosing. Naglalagablab na trahedya ang biglang sumiklab sa sitio sa Lingigi, Barangay Kararayan, Naga City. Ang tubig, nawasan na lahat. Kung kasi nawasan na yung spray, kumamaya naman po yan. Para na kuya dyan, para na. Uy po, salo po digdig. Limang pamilya ang nawala ng tahanan matapos lamunin ng apoy ang kanilang buong kabahayan. Tulala at halos hindi alam kung paano sisimulan ang mga darating pang mga araw. Dahil bakas pa rin ang mga abo ng kahapon na magpapabago sa takbo ng kanilang buhay ngayon. Anim ang napinsalang bahay na nagsimula umano sa butane at lighter. Kwento ng isang residenteng nasunugan na si Rafi Tolarde, nagmula umano ang sunog sa bahay ni Mia Crispy, isang ginang na pinaniniwala ang may diferensya umano sa pag-iisip. Ito ma'am, sa igna to ma'am. Dito yung lutuan niya ma'am. Dito. Dito. Dito sa side na to. Kasi madami talaga siyang mga kortina. Ganyan ang mga kortina. Nakasaklob lang. Tapos nakapatong lang sa yero. Nandiyan nagsimula ma'am. Tapos problema kasi dinikit siya yung ano niya ma'am, yung dili niya dito. Dito, yung dili dito ma'am, sim. Yero. Kaso malakas talaga yung hangin pagpunta dyan. Diretso na. Pag simula dito, diretso na hanggang doon sa dulo. Hindi na napigilan ma'am. Hindi na napigilan. Uy po, salo po digdig. At isa rin sa aming nakausap ay si Nanay Magdalena San Jose, lola ni Rafi. Habang inaalam namin ang iba pang impormasyon, hindi maiwasan ni Lola Magdalena na maging emosyonal. Kasi yung lahat na pinaghirapan namin, nasunog lahat. Walang natira. Yun lang talagang suot namin ang natira. Mga importanteng papeles, hindi ko na nakuha. Tapos yung anak ko dito, may bagong biling TV, washing. 1 buwan pa lang. Nasunog na, wala na. Kaya masakit nga, pinagpaguro namin yun. Ikinadurog ng mga residente ang nangyari, lalo't halos lahat umano ng kagamitan nila ay bunga ng ilang taong pagtatrabaho. Isang minuto lang ma'am, biglang mawawala. Hirap ma'am. Hindi namin alam kung saan kami magsisimula talaga. Masakit talaga sa loob namin ma'am na nasunog lang sa isang iglap lang. Halos kumpleto ng lahat eh. Doon lahat ma'am,
wala. Tapos, ilang taon mong pinag-ipunan, ma'am. Bigla lang mawawala isang iglap, ma'am. Parang masakit sa loob, ma'am. Mahirap tanggapin, ma'am. Hanggang ngayon, ma'am, hindi ko maisip na mangyayari yun, ma'am. Hindi ko alam kung saan galing lutuan niya, ma'am. Nagluto siya sa butane niya. Tapos, hinayaan niya na umalis, ma'am, ng bahay. Yung lighter, ma'am, iniwan sa anak niya. Tapos siguro naglaro, ma'am, na ilagay doon sa may malapit sa butane. Yun, sumabog, pati yung kalan, sumabog, ma'am. Yun, doon nagsimula yung sunog, ma'am. Sa bahay, ang yung nipa, yung bubong. Malakas na talaga ang apoy. Hindi na ng tubig, hindi na maapula. Dire-diretso na yung apoy, ma'am. Biglang lumakas yung hangin. Bila talagang sa bubong tumaasas, hindi na mapigilan, ma'am. Pilit na bumabangon, sinasalba ang pwede pang mapakinabangan. Ngunit sa likod ng kanilang lakas upang magsimula, kaakibat naman ito ang halo-halong pangamba. Dahil sa pinsala ng apoy, na tumupok na rin sa kanilang pag-asa. Sa ngayon, pansamantala muna silang tumutuloy sa multipurpose hall ng nasabing barangay. Habang paunti-unting ibinabalik sa maayos na kalagayan ang kanilang bahay. Upang mabigyan ng paunang tulong, agad na kumilos ang Team Tabang Ora mismo kasama ang Ako Bicol Party List at Ora mismong tinungo namin ang kanilang lugar upang maihatid ang kinakailangang tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog. Sa pangunguna ni Ako Bicol Camarines Sur Coordinator Sir Norvie Magtanong, binigyan natin sila ng panimula upang makabangon. Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa sitio sa Longgigit, barangay ng Kararayan, Naga City. Tayo po ay naghatid ng tulong ng mga may bigas, may mga gamit po sa kusina, grocery, may kumot, may sabon, at may tent. Nagdala po tayo doon sa 5 pamilya na nasunugan. So maraming salamat daw po. Ito po yung hatid po natin na tulong. Ito ay parang initial lang kung ano man po ang pwede pa natin ma-extend or maidagdag na tulong. Muling nakitaan ng saya at pag-asa sa kanilang mga muka. Hindi man maibabalik ang tatag ng pundasyon na nasira, ngunit kahit papaano ay unti-unting maibabalik ang pag-asa na minsan nang nawala dahil sa trahedya. Nagkapasalamat po ako, ma'am, sa Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List, ma'am, sa mabilis na pagtulong sa amin, ma'am, pagbigay ng tulong at sa pag-asikaso sa amin, ma'am. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po, Ako Bicol Party List. At yan nga mga ka-aksyon, laging naandyan ang Ako Bicol Party List, ang Tabang Ora mismo sa pagtulong sa ating mga kababayan na talagang nakakaramdam na parang ang buhay ay talagang mabigat, pero pinaparamdam ng Ako Bicol Party List na naandyan para pag-aaningin, para tumulong sa kanilang mga kababayan. At yan mga ka-aksyon, ang kwento at inaing na ating Ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City.
Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... Ayan mga ka-action, 35 days na lang at Pasko na. Advance Merry Christmas sa inyo mga ka-action. At bago tayo magpaalam, maligayang kaarawan muna kay Joyce, ang aming SOCMED, isa sa aming mga social media staff. Happy birthday, Joyce! At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat! At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap